BTS naman na ito. Wala na ako. Mag-away pa nga. Good evening po. Thank you, Nay. Kumusta po? Wow, salamat, Nay. Ngayon lang po nagka-time, Nay. Lods Maklong, kumusta?
Ah, ingat kayo dyan, Lods, ha? Opo, opo, nasa Pinas po. Medyo naka-sweatshirt lang eh, malamig. Opo, pumayat po. Walang makain, Lods, eh. Opo, nagpapabata. Saan ka ngayon, Lods? Thank you, Nay. Thank you, Nay. Nag-try lang akong mag-LS, Lods. Eh, di ako marunong. No, Makati. Uy, Lods, ingat kayo dyan, ha? Ako, marami ano sa Manila. Keep safe. Opo, practice. Opo, practice na eh. Ngayon, Nay, ano, until now, close pa ako. Hindi pa po ako nakakapagbukas. Alam niyo na po, mahirap na po kasi magbukas eh. Medyo pagkain po kasi sa akin eh. Uy, Lods Jeremy, kumusta? Thank you sa patamsak. Salamat sa suporta nyo ha. Kala ko nakalimutan nyo na ako. Hindi ko kayo makakalimutan, no, Pamilya Lods. Okay lang, Lods Jeremy, no problem. Opo, Lods Maclong. Mini resto po. Tagal pa, Lods. Tagal pa, Lods Jeremy.
Sobra. Tama ka dyan, ano, Lods Maklong. Bawal na yung nakatambay yung mga customer sa loob, kaya nag-decide muna ako na hindi muna ako mag-open. Minsan kami, pero minsan Lods, nag-ano din ako, nag-online din ako. So, meron din naman nag-order sa akin through online. Oo, tama. Sayang nga yung kita. Kaso, inaano ko lang naman kasi syempre yung safety ng mga customers. Tama, tama, tama. Kaya nga nag-iisip ng ibang way, kaya ginagawa ko. So, nag-ano muna ako, online seller muna ako. Kaya yun. Hmm? Hmm. Okay na. Okay na. Basta ano, ingat lagi. Yun lang ang ano. Oo, tama. May time ng konti. Kapag walang masyadong online, nasisingit ko naman yung ano, naisisingit ko naman yung pag-upload ng videos. Kaya nagda-double job ako. Sayang din naman kasi mahirap, walang kita ngayon sa panahon ngayon. Pati nga pagtitinda ng face mask, pinasukan ko na eh. Namiss ko yung pamilya Lods. Sobra. Sila, ano, Lods Joseph, si JD, sino pa ba? Yung mga pamilya Lods natin. Si Misteriosang Camera, si Jerry, ikaw, si Lods Jeremy, si Nay Grace. Wow, namiss ko kayo, Lods Maklong.
Sino po ba hindi ko nabanggit? Baka may magtampo. Uy, si ano pala, si Tina Latres. Yan. Si, sino pa yun? Christine Bauton. Si Ganda. Oo nga. Hindi ko na nga rin siya nakikitang nag-LS eh. Wow. Talaga, Nay? Lapit na siya? Nax? Ikaw, Nay? Lods Jeremy, ikaw, kumusta? Malapit ka na rin ba? Ano ka? Screen? Si Lods Maclong, kumusta? Mamumuni na rin ba siya? Surprise talaga. Ikaw talaga na ya. Dapat may pa-surprise ka niyan na ya. Pagluluto mo kami. Tama. Tama, tama. Pero alam ko, Lods, yung mga this year na to, hindi yata mapapasama sa next year. Yun ang alam ko. O, Nay, reunion tayo pag-uwi. Pag-uwi mo. Di ko lang alam. May nakausap din kasi ako. Sabi, yun daw mga nakasama ngayon, hindi naman yata makakapasama next year yung... Kasi iba na kasi sa next year, di ba? Hindi ko alam yung charge. Wala dito. Lapin mo dyan. Sandali lang po ah. Saan ba nilagay yun? Wala dito, te. Hanapin mo sa labas. Ano yung 6 extension na eh? Wala. Ano yun? Saan ba yun?
ko naman na makita dito. Charger mo. Hmm. Hindi ko alam, Lods eh. Hindi ko alam kung mag-LS ako. Nag-try lang ako. Siguro, Lods, pag naisipan, ikaw, ikaw, Lods, Jeremy, nag-LS ka na ba? Minsan kasi di ako nag-open ng YT eh. Ganyan talaga, Lods. Mas, siyempre, unahin natin yung hanap buhay eh. Kaya yan. Makakayanin natin yan. Basta tulong-tulong tayo. Pag may time ako, pag may time ako, sige, i-watch ko yung mga videos niyo. Oo, watch to watch tayo. Gawa kayong isang group natin tapos pili na lang tayo kung kanino yung playlist. Doon lahat natin ilalagay yung mga videos natin. Kagaya ng sa isang video is tig 1 hour. Yun, pwede. Kaya natin yan. Meron kayo, Nay? Wow, malakas din yun ah. Oo nga, pinagpe-pray ko nga sana muli na si Lods Joseph. Minsan kaya dumadaan ako sa mga videos nyo, nagpe-play ako sa mga videos nyo tapos Uy, Lods Tina, kumusta? Salamat sa pagtambay. Salamat sa pagbisita. Thank you sa inyo.
na napasaya niyo ako. Yeah, thank you, thank you. Nakakataba naman ng puso. Okay lang, Lods Tina. Kayo din ha, ingat kayo dyan. Uy, pasensya na kayo ah. Silent lang talaga. Hindi talaga ako madaldal. Pasensya na. Baka mainip kayo ah. Uy, hello. Isabella. Good evening po. Thank you po sa pagbisita.
Ang dami ko na atang na-miss sa Pamilya Lods. Oo, sure, sure, sure. No problem. Lahat ng banana ko, bibigay ko sa kanya. Bibigay ko kay Isabela yung lahat ng banana. No problem yan. Wait lang. Isabela. Kay Ate Bay pala. Ano ba yung ano, YT channel niya? Ano YT channel mo, Isabela? Nakikita na. Iwawa ko. Mga di ko marunong. Isabela. Okay. Isabela. Pag di ko ano, ma-search. Ininis Okay, Isabela. Oh, ito yata. Wait. Ay, iba. Iba yung profile niya. Isabela. Okay lang, Tina. Salamat. Isabela.
ako naglalaro. Oo, kasi wala akong Anytime. Isabel. Ganyan ba talaga spell ng ano mo? Isabela? Hirap, hindi ko makita. Small letter. Small letter is then Bella. Okay, let's try. Isabela Joaquin. Isabela. Kasi iba yung profile. Isabela Doy Marco.
Isabela pala. Okay, sige. Ay, Isabela, PM mo ko sa Chef John. Chef Jones pa to? Wait. Jones Madla. No. Type ko lang PM mo ko sa Messenger. Yan. Tapos, bigay mo sa akin yung link ng channel mo.
Ay, thank you po. Thank you, Nay. Mamaya nga, 1 hour lang naman ng LS ko eh. PUG. Check ko. Uy, Caroline Muniz. Okay. Caroline Muniz. Yeah, thank you. Okay, thank you.
Silent type talaga ako. Hindi ako maingay. Paling pa. Uy, welcome Car John. Thanks sa pagbisita. Wait, bibisitahin kita. Dadaanan ko bahay mo.
Salamat. Lord Sabela, pahinga ka na. Mag-out na rin ako. Shoutout pala sa mga bumisita po sa akin. Kay Lods Jeremy Atim, kay Lods Maklong, kay Inay Grace Gileco, tapos sa'yo, Ma'am Isabella, kay Lods Tina, salamat, kay Sir Carl John, salamat, salamat. Salamat sa pagbisita. Keep safe everyone. God bless. Stay at home. Good evening po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo lahat. God bless po. God bless po. Bye.